Huwag kasi dyan. Kunti, puro round. Hindi kasi. Ano ka naman tapos? Matibayan ka ako? Ayaw kita. Araw ko na yung iba nung. Tanong na yung Morgan o ba? Ayaw, Ali. Wala namang mundi ko ah. Wala. Ready? Doon. Tomorrow na ang laro namin! Iyo. Waiting bukas no? Waiting yung ano? Anong kalawin nito? IDK, Winilo. Isa Ali, isa lang naman Ali. Ali, isa kalaban isa. Oo, pumunta. Sa kabila yun. Makakalaman tayo. Okay. Ikaw ako ka. Ano yun? Wala ka ba? Na-stuck ako. Oo, yung Na-stuck ako, Ali. Na-stuck ka. Sabi baba na. Papunta na dito sa akin. Pagit na rin ng soccer. Gising na ako ng ano. Ito na, makakasalubong mo ng office show. Sige. Sige. Sige kami. Right, Good. Wala kasi yung scope. Hindi ko makikita. Oh, babae, oh. Gusto niya dugo daw. Ano ba yun? Ito. Oh, yan na. Oh. Mata kamalin. Oh, yeah, but this is
Ikaw nag-invite dyan? Ikaw nag-invite, Ali? Iwan. May ba Ha? Masiyap ka? Ha? Masiyap ka? Oh. Hindi ko makakaw. Ano daw sabi? Ano naman daw? I-invite mo siya? Bakit? Hanapin mo, paki ko. Asan kaya paki ko dun? Ay, naku. Ay, may amnesia ka. Di ka pwede, par. Mama ko pa din yun. Di ko naman mamamahin yung mama mo. Ano daw? Ano daw? Pokpok daw? Pokpok daw? Ba't natikman mo na? Eh, ikaw para. Tatay pala kita, ha? Eh, tatay. Pa. Pa. Oo. Umiiyak na. Walang iyakan. Walang iyakan. Ano ba to, Ali? Ang ina namang katrash talkan tong in-invite mo. Naiyak agad. Naiyak agad. Umiyak agad. Ano ba yan? Ang pangit naman yan katrash talkan. Kumbaga sa suntukan, mamukhaan mo lang yan, iiyak agad eh. Baka magpabarangay pa. Ay, putang ina na ito. Nadamay mo GF ko, pa. Ang ina mo, huwag mo gaganyan yung GF ko, gago ka. Ang ina mo, iba yan, pa. Ang tapang mo kasi malayo ka. Kung nasa tabi mo ako, ewan ko lang makapagsalita ka, pa. Anong ano? Eh di, paano ko iiyak? Niluha ba? Ay, sheesh. Wala to. Umiiyak daw, wala kang luha eh. Gusto mo punasan, par? Punasan mo. Punasan mo. Ano dito? Wala din nang paki sa'yo, tanga. Paano ko iiyak? Sino kaya naiyak sa atin? Paano ko iiyak sa tatay ko? Pa, huwag ka ganyan pa. Ay, ganun ba? Ganun ba pa? Ay, putang ina, ang ingay mo, papa. Ganyan ka na pala, papa, sa anak mo, ha? Eh, papa. Ha? Wala rin akong papang kagaya mukha mo. Tanga, lahi namin, imported, lahi nyo, abnormal. Utang ina. Wala to, imported lahi namin pa rin. Wala to. Imported kasi lahi ni Papa, hindi lahi nyo, abnormal. Bulldog, okay lang, at least mahal, hindi sa'yo. Asong gala. Gisgisin pa. Gisgisin. Ang ina mo pa, ang sayo mo paglaruan. Para kang batang ginagawa ng candy. Utang ina mo. Nakakatuwa ka pa. Ang sayo mo pa paglaruan par. Ano daw? Alam par, di naman kasi siloso par eh. Di naman siloso masyado sa laro eh. You know? Kasi alam ko namang di yan kapakit sa iba. Di yan kaya naman naging ex mo. Wala lang di par. Wag mo na itulad sa mga di mo na itulad yung GF ko sa mga naging ex mo par. Kasi di yan pariwara. Ay, oo nga. Kaya nga hawak ko ngayon yung account eh.
Ganun ba? Ayun lang yun. Okay lang lang sa akin, dati marami siyang kachat. At ano, kami na ba nun? Oh, gago ka pala eh. Ay, nako. Ay, nako. Ang hina mo ng pagkatrasyokan, ang hina ako sa'yo. Ano daw? Pagkaya mong abnormal, di na pinapatulan. Pasalamat ka nga, pinapatulan pa kita eh. Ha? Sino? Sa lahi nyo, abnormal? Oo, alam ko yung par. Kanina pa. Uy, uy, uy. Ah, mga itlog. Ba't? Kamusta mukha mo siguro betlog ko, par? Ah, oo daw. Woo! Suck my balls, boy! Suck my balls, so me. Suck my balls, so me. Ano daw? Pating may as? Magpapapaka sa akin? Sheesh! Nababakla ka na pa. Kailangan mo yung pagamot. Wow, mukhang need mo na pa ng ano. Mukhang need mo na pa ng ano. Ang dami, dami Ano ani. mo ay dapat ko? Sarapan. Yun o. Dapat na para yun. Ito yung ulo. Ano may ano, naisip ka na? Ah. Meron pa dito isa. Hindi ko nakita. Ay. Yun o. Ito, may scoop ka na. Ito. Ano yun? Sabi ko. Ingat yun, Ali, ah. Tabi ka lang, ah. Hindi mo kasi. Makita ko lang sila. Ito. Ay, nataw. Ay, wala. Wala akong tao. Edit ka? Hindi, takay na kasi. Binura ka kasi. Alam mo naman di ako papayag nun. Kasi yung ayaw, yung mumurahin ka ng iba. Hindi ka talaga papayag. Daw, naligtas, meron pa. Saan yan? Ulit na mawala. Huwag ka niya. Wala. Ay, pero tao sa gitna. Alam mo, SMG na ito. Yung SMG ko sa ano ko pa. Kasi sa likod. May SMG yan. Yung ito. Kami madaanan tayo mamaya. Mano, chicken breast, ginagawa ko kaya palimudo. Wala. Tangyog. Isa yung pinoproblema ko sa inyo. Wala.
Paparinig mo sa akin, ako, hindi na ko. Tingin mo kaya, pupunta kaya yun dito? Gusto ko makisin di Ali ah. Bakit kasi? Hindi pa ako sa natin. Ako na minura ka. Hindi ka papayag. Hindi tali ah, tingin-tingin ka sa may ano pa, hindi ka da. Buhay pa yung isa eh. Kaso lunod yung... Nabigil yung drink siya. Shake. Ito drink sa aliyo. Ito po. Bakit mga SMG na to? Ano ko na leg mo? Bukay ko ng mga gano'n. Bravo! Bobo! Putang ina mo! Bobo! Kabuhat! Ang ina mo ha. Ay nali oh. Ano ba? Oo, ganun ba? Ba't ka na ako na par? Boy pa. Boy, pugla. Paligidin ah. Ah, ano pinagsasabi mo? Okay na mo. Huwag ka na maingay. Nagpapabuhat ka na nga lang eh. Ingay-ingay mo pa eh. Down, Ali, isa. Okay? Weh, mas kadiri ka, tanga. Hindi mo pa nito ba? Oy, kumusta ka na? Huwag ka na paingay, parang bigat mo, promise. Ang bigat mo? Oh? Masakit? Ano naman, kano naging masakit? Etong kamaw ko par, pag dumampi sa mukha mo, eto talaga masakit. Ay, wala. Pero nga, you wanna pack your ass. Yeah. Gusto pala na pinapak yung ass mo eh. Ang ano daw ba? Saan yung naka-down tayo, Ali? Down ko na yung naka-down pa eh. Nasa bahay. Dito. Ay, pumasok ng bomba. Ay, pumasok ng bomba. Diba? Nakaki si Ali. Hindi ko na lang ako yung
Ha? Ano? Hindi mo kasi gaya ko, walang utak. Ay, di nga! Take ka mo on. Buhay na buhay. Ay, buhay dito. Pagkataon mo sa atin. Masunod pa to. Tatawa ako kung pinagsasabi ko. Tuwin na tuwin. Tuwin. Iye nun.
Nagala tayo nakatrash to. Kasi ito na nga, kinig ko na nga eh. Para din na wala nang katrash to eh. Sayang, sarap pa namin sa atin. Oh, ano ba, pininsula ba ulit? Pininsula? Peninsula? Peninsula o ano? Insulated island? Gago, sinabihan ka ng ano, ang dami mo daw kasyat dati. Sabi sa akin ni Gago. Oo. Marami daw, marami. Oo. Ba't nawakan ba account mo nun? Sino ba yung hype na yun? Ang ingay? Nakakalaro mo lang yun? Ganun pag-astag ako. Binura ka pa eh, kaya nagalit ako dun eh. Binura ka kasi. Yun na sa lumay ko. Titigil na sa akin ng kastukan, binura ka eh. Tayo, babawi tayo sa soccer field, Ali. Tama po yun. Kasi bakit alam mo niyo bakit na Ang hirap tumutok pag di QC, pag QC talaga kinasanayan mo isang baril lang eh. Ang hirap tumutok. pero ako, Uy, may kasabay. Kasi na, wala na. Oo. Ayun, nasa likod. Nasa likod natin. Ayun. Dito tayo sa may gilid. Dito tayo gilid. inabukaw mo nga ang list. Mainit pa. Dito na. Kuha agad. Lapit ka rin. Ito na nga to. Itong kamay mo. Ayun, nasa may gilid mo, Ali. Meron na. Oo, pinaparil ka. Down, isa, Ali. Ano daw mo eh? Lapit ka dito. Gago, ulol! Fuck you, bitch! Di ba't apat sila? Asan yung iba? Dalawa lang ba silang pumalak? Ano ba yun? Ano? Ano ba yun? I'm your savior. Kaya ako nagulat din ako, nandun pa na sila eh. Alam. Sabi niya, no scoop eh. Palag-palag. Pinura ka kasi. Titigil na nga sa... Ayun na, Ali. Meron na. Yung bon. Bon. Ano daw bon? Gusto ko dito bon. Pwede bon. Sabi mo. Sabi mo.
Hindi naman table. Tasa ba? Yes, hey. Nagselos ata yun eh. Hello. Amy. Malay mo, may gusto sa'yo yun, no? Di ba? Figura ko. Kaya, ayun. Kaya, nagalit pati sa'yo. Kaya pala galit na galit sa'yo eh. Pinagpalit mo siya eh. Laro kasi na yun na bagay. Sorry. Ngayon, binura ka kasi. Kung di ka niya binura, eh di ko sana siya din. Eh, binura ka, eh di tira-trap ko. Gago eh. Binura ka eh. Papayag pa ako kung binubura ka. Ulo na siya, ako lang pwede magmura. Ayan na. Tumatapon na ng grenade launcher. Paano na yun? Hindi, may tumatapon ng granada. Ikaw nagtapon ng granada, Ali? Ikaw nagtapon? Lagi may nagtapon. Ito na, may nagtapon. Ito nga. Putang ina mo, dadapa-dapa ka pa dyan. Gagit, sinisipat ka. Eh, ang sarap naman ito sa'yo. Ito, Aliw, may drinks pa dito. Drink po. Alam mo naman ang lens. Alam mo na. Yung legendary, di ba yan? Hindi mo kayo nag-start. Sorry siyang gago siya eh. Binura ka nga. Ikaw. Saan ba? Dito na lang, Ali, oh. Sabay ano. Dito, hindi malapit sa soccer. Try natin. Sa may gilid ka lang dumaan, try natin kamay tayo. Gusto mo lang yung namin. Third row. Bago ka. Ali. Ito mo. So, hindi ko, Ali. Yung level 1 ko, ano eh. Pag ganyan sa'yo, yung level 1 ko, yung bag mo yan. Level 1 ko yan, level 2 ko, saka yung level 2 ko yung normal.
May white. May blue. Isya ba? Isya hindi ba din? Ayun siya na. Nakalawar na ba? Hindi mo lang ito. Kaya iba sa si Alin. Kasi i-game mo na. Ang gagawin. Kaso ano, yung patapatong ba? Maraming bilog. Layo pa rin natin sa bilog. Ay! Taki na yung may ko pala yung ano, yung may trees, gago. Yung mark ko pala yung ano, yung may trees. Gago. Sabi niya, ito mo, Yan o, ang din sa panaginip. Ah, nakakatawa. yung mga dito na ka, ito. Dahil ito na anak ko mali. Pininip eh. Pero hindi ko ang gawin. Ay, Pator. Launi, si Bodo na Boni. Ay, kanya kali. Ay, pero pag nakayang gawin, pwede ka makita siguro. Pag ipakmaan ng mga dito, wala ko pa. Hindi yung kanya tali ah. Daanan lang natin. So, ayun. Tubo mo si dito. Ayun na. Tita, alam mo na sa bahay na. Ayun, may bahay. May bahay. May kutsi. May tikot na. Wala pumasok. Kuya Ali. Kung ako bang nababoy ka. Ay, gago ka. Akala ko sumakay. Luwag. Akala ko sumakay. Gagi. Di nakita ko si ulo niya dun sa may ano. Sumakay siya. Ano mo, Nick? Kailang kasama boy. Akala ko sumakay dun niya. Pinagbabarin ko yung ano. Eh, bobo siya. Kako. Bobo ka. Ayos ka. Siyempre, paano ka? Ano eh. Oh, isang malaking damulan. Ano? Ano ba? Lutol. Wala yun. Gago yun eh. Sakain pa pamukha nun. Dito ako pinalay, lalaki ako. Lalaki ako. Tapos lalaking lalaki Ano ako. ba? Tan mo na yun na. Tapos Lumili sabi mo, ang lalaki ako. Kasi yun, hindi ko daw sa kabukmon. Dragon. Ako gawin magtubang yun. Pado. Pinalit na ito ba? Hindi na ito yung sinutang mo. Yun. Hindi ko nga Aba, dami sigong galing ko nyo. Wala, subay. May pulis. Jake.
Yan na, yan naman ngayon. Sorry. Maso, Sorry. maso. Hirap. Wait ka na. Pagkakasabi ko lang. Nakali ako. Hanap ako ng mga wait ka na piso. Ako yung piso. Ano ko may kaya? Ano ko? Magiging pag-training. Para yan. Buta ba kung parang niliw? Hindi ko ba? Ito? Ano yan? Walang... Paano hindi nga sumiinasal? Bila daw. O yan. Natakot siya lang sa may... Ano ba ga? Sa tayo lang. Light. Pantasido ka na sa salvation. Wala, yung po. Salvation mo. Wala, umanang God. Nakakalo. Yan naman po pala, di ba? Halo. Yung mahalaga, importante. Kung may wason. Panalo ko. Rinda ba? Bukod ka. Bakit ba na? Ali, isa tayo, Ali. Yun na yun. Ano ulit? Ikaw, malulungkot naman. Ay, Dave. Yan na. Iba na ako na May gago. Basta pala. Isang. Ayun o, sa ano. Mr. Orange. Disgusting, but delicious. Gago, nung naman ako dito sa ano. Ano ka dyan talaga? Ano yan,
dito ah. May baba. Dalawa. Down one isa, down one isa. May isa pa eh. Dito sa baba, dito. Sa ano ata to? Second floor. Ha? Hindi ako nakaya. Makita rin. Then dito na. Nasa taas. Yung sa taas. Alin sa taas. Nandito parte oh, sa taas na ito. Pakita tayo dito eh. Dito parte. Yung si dito ate, gusto mo? Yogi, nandito lang yung footstep. Dito lang yun eh. Bakit siguro sa taas? Aba, ba? Wala naman. Hindi lang ano. Wala yung footstep. Ayun na, ito na natin. Yung footstep. Sa taas talaga. Parang yung footstep. Pinakasin kong hayop na loob. Meron naman. Hindi, nasa taas talaga. Ay. Sa taas ata. Sa second floor pa. Wala akong pumasok. Ito na nga, sa baba. Ali, sa baba. Ay, ito, nasa ano. Ano daw na yan? Saan yun? Sa taas? Sa taas, sa baba? Wala sa baro. Oo. Hindi. Wala. Ano po yung Sa taas? Sabi ko.
Ano, bago? Kapito. Yaw. Kalbo? Ano mo? Ikaw. Iwan ko sa'yo, friend mo eh. Iwan ko sa'yo, friend mo, nag-request. Ano ba ikaw ang hindi ng buhay ko kung ba? Lamang pajik. Uy! Uy! Ay, Parang lapit na buto. Wala, magay ako jaja pa. Parang inang pa. ang ina mo. Meron sina daw. Putang ina mo. Assignment? Ano po? Ang ina mo! After that, number one. Ah, the jackpot. Two. That. So, I'm going to shot. Kayo nga na kayo to? Yung to. Hello. Ay! Kaya to pa, kaya. Okay, ikaw ni Dok, ni Ano ito, robot? Dok. Wala, ano ka? Ano po? Wala ko hindi Daddy. lamang kasi. Hola, Daddy. Iko, ugi. Ugi ko. Ang ganito kayo sa ibon. Opo.
Agora, quando eu quero ver, eu não quero ir embora. Siyang ba? Bali. Dahil wala ko pangkil man lang ito. Ang bilang. Ali, Ali. Ali. Nakakuha ko na ito. Tingnan mo. Itong baril. I-display ko ah. Ito. Ayan o. Kita mo? Astig no? Hehe. Ito, reformer yan, di ba? Astig, Panis. Takugawa, Ieyasu. Sheesh! Panis. Ano naman? Airshot! Wala ko lang naman. Ang astig ng baril na nakuha ko na naman. Pagbinibinas ka nga naman. Uy! Siguro ko ano eh. Buenas talaga ang account ko. Buenas, buenas. Boy, ito. Ang basag mo nga, kapit natin mo. Wow! Iba yung mga kalabang ko. Buenas ang aking account. Susunod, gusto ko ano naman. Kotse. Ay, kalaban ba ako din? Yun na. Ganon. Diba? Paano to? Magkulay kasi balik. Ang gagamitin ko yung ano na yun eh. Yung Wala ka man ako. AK Alpha. AK Alpha. AK Alpha. Try mo nga rin. Like, Ha? Pepe, Apakal. Ang galit ko po. Ano ba tinatawag mo? Ano na patawag ng tao ka? Tulog ka. Ano nga? Wag na! Isama pa eh. Wag na! Pabayaan mo siya mag-solo. Sama ko pa. Pupakaw ka na yan. Ikaw ang kulit mo kasi dyan eh. Pagkasama yan eh. Tinutulak mo ako dyan eh. Kumutungan ko ulo mo. Pili lagati. Oo. Oo. Tingnan na lang, anong oras na to? Ang daw. Isang balo. Support. Taglato-lato ha. Support. Deploy. Yeah.
Ali, correct. Huwag na kasi, papalala pa eh. Puputawan kita. Papalala pa eh, papalala pa eh. No? Ang ina, mag-uwit ako. Papaalala pa kasi, imbis na natigil na yan si Queen B. Papaalala Ano pa. mali? Sirbi nga. Hindi na nakulit eh. Bago. Sirbi nga. Bago yung mama mo eh. Teka nga, pwede to mo. Diba yan? Oo. Oo, ang bubunbunan mo eh. Buti naman kung gano'n, kaya na siyang inibig. Oo, tira ko, sirbing. Sirbing at balik ko, ito nagpano siya. Makagro. Utang ina neto. Grabe mo nga yun. Sir. Hinahanap ako. Ano ba hinahanap ko? Balik. Hinalo, hindi pa nalulunod. Lagi ko. Bilang ko din po, hindi. Ano dyan? Mana sa kaya to. Yung mga tatato. Lagi ko. Kayo ko. Lagi ko. Nagiro-iro ka na eh, mana diya. Baril. Wala na, yan na yung ano, poison. Takbo, takbo. Takbo. Poison is coming. Jig ka pa jig, dito na jig, may giti mo na ko din ah. Ay, grabe, jig eh. Kamal, cut off na. Aileen, may naka-sniper. Ito na fluid niya mo, ito may nata. Open man, slide ka na slide. Slide. Ako, naman ka dyan, right? Hindi. May tama. Hindi ah. Hey, sige. Sige, another set of black sabi. Ano ilakaw? O, di ba din? Ito sa baba. Kanya, din ko. Oh, ano ba kami ito? Alam mo, magas ka din yung mama. Eh, sige. Ikaw. Tulad pa, likod pa rin. Kami ba? Ano yung subject? Likod, likod. Baka meron pa doon sa may baba. Doon sa may baba, meron pa. Lahat. Lutan mo na to, lutan mo na. Portang ka. Uy, kitang ano. Alaya na. Kaya? Baba ka. Baba. Niyo. Ali, meron na dito sa may baba. Ikaw, Lisa. Ali. Sa may tango ko pa meron.
Ali, dito meron sa may tango ko. Lip na niyo. Para siya nga ako. Oh. Ika na sa kuya. Para yung dirt bikini. Wala. Dirt boy. Ano? Pero ito to. Dark. Gay. Gay. Bago. Ano daw na yan? Nice one. Nice one. 189. Gumawa ko na lang sa akin. Thank you. Thank you, my lala. Huwag mo naman pinag. Oh my God, ang sakit ng poison. Tangina. Ika. Ako. Ako nga mandali niyo. Kasi paano? Ako, malala. Kasi paano? Kasi paano gabitin? May ganda. Grabe tutok ko ngayon. Kaso wala akong SMG. At wala, naglot ako. Inaksip ko na ko? Bayad ako sa inyo. Wala kong mahalin. Sabi dito. Ayun na. Luwa ko na sa akin. Wala kong ako. Yung mayroon na dyan kung may sa tubig. Sa mama. Bumbangin na dali, bumbangin na. Dede. Bumbangin na sa likod. Hey. Oh. I think may level 3 element dito. Basag ba armor mo? May pangayos ko. Ayun, may isa pang supply yun. Bumbangin na dali, dali ka na. Dali na. Dali na. Hindi mo na ako, Joy. Thank you. Bilang! Bilang! Ano yung sige? Pambit! Ano mag-join na rin ni Mama? Opo! Yun na po ako! Lag! Dito kami lagi nagtali, dito sa lugar nito. Hindi, umaasa kasi dito yung kalaban. Umaasa dyan. Dali na, bumbangin na, dali na, Chloe. Meron pa dito.
Hindi yun, hindi tumawag ka. Hindi yun, napagano yung gawin. Pagbangin na dali. Ay, mana! Hindi makita gagi. Kaya makayo. Wala ba? Inipon mo ba? Pero, mahal mga tines. Andiyan sa ipuno ali. Pwede daw na yun. Nahit ko ng ano. Bakit na daw rin? Wala mo lang ang mga yan. Nag-init ulit. Marami. Solo lang yan ha. Oo, tara ka. Chicken na to ha. Siya na lang kalaban natin eh. Go Ali! At natabi sa tren, tulog-tulog. Wow, wow. Okay. Hindi ka Unaw. Basta na rin. Boy. First party. Ayun. Gago. Igrap na pala. Ali, may kalaban isa. Ali, kalaban isa. Malay mo, ubusin. Ang kapababa ko sa mababa. Tawag isa. Hindi amin ako. Gano'n yun natin sa taas. Hindi, na-down ko kasi.
Why mo muna si Queen? Hindi palaga natin to? Hindi. Hindi. Dito sa pilaga ko. Kata pa nila mo. Marigaw ako. Bigla ng bala ka. Yan, bigyan mo ako. Marigaw ako ka. Yung isa. Ayun yun o. Andun pa rin yung isa. Alay. Lagi ko kumamit pa. Bakit? Hindi pa wala pa sa buong. Kasi yung ilan niya. Kaya mga anak kay Betty mo. Alat. Ako pa, hindi ko kumarami. Kasi ko malaki na eh. Hindi ka, sunod. Iyo. Ayaw. Small ka, ginamot kay sa iyan noon. Kita niya may ginamot. Ganyan.
Ayan, deploy. Danapong ko na nakapag-deploy. Sige ano. Hindi ka sa ko, tingnan ako kumapa. Ano? Ayun, ito, dito. Yan, sana ako. Paglaw ka tarong ko, ah. Hello. Ayan, sana ako. Ayan, ang tingin. Ako po, okay. Right. Sali na kami yan, nakaratrat yan. Yan o. Sige, pumakabal. Ay pa, pumakayin mo. Dala. Ba't mga sarong ko? Lahat yung tumigay. Nako! Ay! Anak na! Dala! Gaganda ng kusiko. Sakay! Ali, bayin mo ko. Aya ko, bayin mo. Right, kita right. Ali, bayin mo ko. Ay, ito. Hindi. Ali na, Ali. Paano sa mag-right? Ay, kung pag pababa ka. May gusto kita. Ito may nilip na. Ito may nilip na. Oo. Sorry. Baba ko si Jack, palawin mo. Baba mo. Mag-log ka mo at nabubukasan ko ng sabay. Teka, mag-log. Wala. Log! Ay! Teka. Like pa na nagdaramala kasi nawala o. Paano yung bukasan? Ay, disconnect. Baka naman rin. Snake ba dyan, ay? Last na nakabalak ano. Ang lahat ng pinangyan. Hanapin ko iba. Ay. Napasa na yun. Baka kayo may makabukod dito. Hindi ka sana. Sakay. Wala na mabakalang ball. Sakay na ko na. At ang sarong ko. Ibigay na ako. Oh, Okay. sige. Video nawala. Lumakap baka kung kita ko na. Hindi na ako makalulang. Hindi ako marigin. Mabagay na play ko mo. Hindi na ako. Ano na may nakitjak sa buti, eh? Nakitjak, anong nakitjak? Ha?
yan ang may ano na kasama. Mga kalabang na baga. Kain. Dapat kinatalag ko na. Ako man ako. Tingin ka na. Ay! Eh! Ay, ito lo. Ay, ka na. Yan na, bangin na dali! Alagun mo ah. Alagun ko ka. Alagun ka. Hindi. Lawin ko. Lahat yan, sila po. Wala yung nakalakas yan. Wah! Ingat naman, nagdadalo ba ako? Pakinig ko ang pilog ka. Laog! Salamat. Dali na! Ingat naman, ba? Dali na! Teka na mag-iwas ha. Wow! Ay, nakarmot. Ano yung armor? Dati HP. Lahat. Lakat ka. Yan. Tingay nga ganayo. Ano yun? Tingay ka mo. Ganun ka. Ano? Wala ka digimik lang yan. Bakit? Di ka nga ito. Pakulas, Gigi. Ako na nga eh. Ganyan tatay mo. Sada. Komisyon. Magana sa ano. Ako, padin. Wala, wali. Andyan sa kas yung kalaban. Ano pa? Dalawa pa yan, dalawa. Okay, naman. At ako na kumot siya. Tara, gusto mo sabay-sabay natin ni Rush? Tara, let's go! Hindi ka naman tig mo po. Tignan ko. Ito ka na. Dahil nakikita na ako. Alam mo, wait. Susunod agad. Punta ko sa araw ng Ka dyan. Wala, sunod agad. Wala na. Wala, imaw. Pag-isang ba din sa kuya, tapos sa tulunta ka sa ganyan tao mo. Hindi kaya daw mo. Hindi na. Ay, gagi! Matala si Jay! Hindi ko wala hindi sayang. Dalawa! Hindi ka nakuha na. Dalawa! Bet, nakaan eh. So, nag-plastic yan. Dapat ma-regret ka. Ano yung ka? Pwede. Ibas na niligan. Kailangan ako na. Paul nitong kulay green na. Ito. Gano'n yan. Daram mo dito. Uy, Karol, may kalaban ako. Nang. Dalawa. Dua. Ano? Nagkataon ni Pangay, sabi niyo. Hindi pa pasundin. Sige, kung sanayaw mo na kasi gusto ko nga. Galing nga niya.
naman ang gamit ko, kuya. Ito na ako. Live naman mo so. So, resibo. Ay, sabi na ako ngayon. Yan o. Hindi ano ako. Mama, yun to. Ano? Hindi ko. Kadot sa ano, Joy. Asunda. Kakapulo ko ba? Taring. Ito, ito. Ano tang ina sino yun? Ate, ano na? Ang ganyan. Yeah. Wasang bilbo. Ano, sako raw din? Ano ba tayo setting up? Ikaw. Mag-log kasi ang sakay sa garata dito. Ang ingay niya no, ito, ang ingay niya no, ito. Katabi natin. Yan yung maingay. Mag-direct kita mga napapantay pa. Pagtulong-tulungan natin tatlo. Hindi ko na kumulay. Gadong mulay. Hindi, galog na. Ah, Binay, wala ka ng papa mo. Ito na, pag kumakanta pa mo. Ipas. Oh. Ito. Ali, ito. This is that. Ali, dito ka. Ali, dito ka. Pwesto! Hindi ka dito, pwesto! 3, 2, 1, fire! Gunshot! Putak na lang may yung gago. Ang eme. Gago. Ang init yung gagi. Ano si Jay? Mag-direct kita. Nagulat ako eh, may kumakanta. Kumakanta. Sorry na. Na ako na bala. Lambingin ko na ba? Sorry na, love na kita. Huwag ka na may Direct kita mo. Nagawin lang mo ha, mag-direct kita. Ang sundo itang kalap. Joke lang, ako pa rin sali. Sila! Nag-singit ka lang eh. Ba't galit na galit sa akin si ano? Si Queen Bee. Meron Kaya naman ako sa dalawa. Bigla. Sila, punta daw dyan. Gusto ka. Uy, yun sa laod. Lahat. Ka na magalit, ano? Queen Bee, sasayawan kita ng Jimmy. Uy, makabot na naman ako. Ayaw mo na sayaw ang mga teacher. No, Ali? Si Ali yan, di ko sinasayawan yun eh. Mas ikaw lang sasayawan ko ng gabi. Panis.
Ali, akitin mo ba to? Akitin natin to. Ako to farm. Oo nga. Diyan, Ali, andyan sa may taas. Help! Down, Ali. Tok. Help! Take the ng buksan ko. Dito, ito. Padami sige. Ano, nawala. Bago nawala. Wala lang, Ali. Pakinggan kita. Ayan, bumaba na. Ikimbot ang lubot. Ay, sorry. Take, pakibukas tabi. What's the password? Yeah, dito ko mag-iwa. Yan! Ako pa din ako. Stop! Wait lang ah. Tago meron sa likod. Meron dito. Ayun. Hindi eh. Iba. Dapat sa ipon, dapat sa fish. Doon, wait lang. Gawain yung isa. Ano gagi? Ganyan namin. Yan o. Lagi na sa kumapulot. Wait lang Ali. Nasisid daw. Wait lang.
Medyo mag-rest para mag- Pinakagila, pagbayla ko nila. Putang ina, sinapulit pa nga. Ay, ito na, game na. Bibigyan na. Ala. Oo nga, ito na. Bibigyan na, bibigyan. Tagas-tagas si Gio. Ay, di ka nga ginapatuwalo. Kailang mga diba? Uy, parang Game, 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 game. Game. Pag sinabi kong game na, bibigyan na yan. What naman kayo na dito? Ano yan? Tawir. Basta, Gio, nakain na ako. Dahil mo. Oh. Ay, natin na. Ibigay daw, ibigay daw ng karito. Ibigay daw. Hoy.
Painumin mo, painumin mo. Ano, tingnan niyo ito. Darat ka ba? Darat mo nga. Ayun, may gagawin ko. Wow. Hello. Hindi, kami ko kasi ito rin nakita. Andiyan, andito. Gago. Hindi mo na
Hindi lang kita naman ang kabukan. Kung ako, sabi ko na nga ba. Yan. Sabi ko na. Sige. Ito si Giancarlo. Open mo. Teka lang, mga lakon! Dok, wala ka ng fly! Hindi na ako. Isang tao ko ng SSD. Nakikita ako. Ayok mo.
Ano yan, Pat? Pero yan na si Gio. Wala ka, Pat. Wala, online. Nakada ko na lang. Ger, tara na. Ger. Hindi ako nakapag, ano ba, kasama ko dito, Steve. Hindi, tara. Ready ka muna. Ger, tara din. Ready natin. Putang ina, di pa pwede dito si ano. Hindi pwede si Joker sa insulated. Wala yan. Kung kasi dapat yung ginawa niya.
District tayo kayo. Marami na. Akala ko nandito sa wool, nasa taas pala ng ano. Nakatawa. Ken, tara Ken. Oh. Ken. Nga lang, ito na nga lang. Para may kakawin si ano. Hindi ako magsala ako. Ito ang sa akin.
Sige na, pre. Sige na, sige na, sige na. Sige na, pre. Sige na.
Ano ba ba? Kaya eh, ulit lang kasi sabi ko si Ali, ba't di pa sumabay sa'yo, mga katailit siya dito. Oo nga. Galit na galit ako. Hindi ko awit. Tangki na. Wala ka palang ano to, wala palang class kung inigo ni number 1. Ano ko pa? Pero wala pala itong class na iniwan ko kung sila lang meron. Punta pa ako dun. Hindi lang ano, Ali. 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 Uy. Kaya na dali. Uy, Ali. Kaya na. Wait lang, malayo kami. Wait lang, malayo kami. Gago, balibig. Yan, yan, sakit na. May pangil ka pa? May pangil ka pa, Ali? Surka dyan tayo maganda tubig. Huwag na, mabagal siya. Kasi tayo na. I like to see both Ali. Hindi ka muna, bago ako speak. Ako magdadali. Okay. Ito na din. Pag ano, dito ka na lang ako. Pag dito ka.
Hindi mo na, hindi mo na. Ito, may hila ko dito, Ani. Pagpapa ka muna. Dali. Oh. Dali. Dali. Wala akong pangil. Wala akong pangil. Ayan, tiwala lang. Gagawin pa wala akong pangil. Gagawin wala akong pangil. Hindi na natawa kaya. Heal mo na, heal mo na. Heal mo na. Heal. Heal mo na. Puta ka na. Ayaw mag-heal ang ano ko. Bandage ka muna. Bandage. Bandage ka muna. Lahat. Puta, wala. Wala naman bandage ka. Utang ina. Ito mo na. Ani, tara pa. Ano kaya ako? Dito nga tayo sa insulated island. Gabi. Ani, visa i-group ba tayo ulit? Lab. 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 Visa i-group. Ayun.
Meron dyan, Quincy, meron dyan. Oo nga, tumalun na eh. Hindi sa may baba. Sabi na. Pumasok eh. Doon ka daw mahalin yung sa likod. Doon. Doon. Uy. Ay, putang ina. Nakikita ko ng mga flag. Ayun. Ayun sa may baba mo. Takbo ka na lang, Adi. Oo. Oo, nag-iampi ka na. Bot lang yan, bot lang yan. Sa likod mo, sa likod mo. Bot. Bot, sa camera ito mo, meron po. Bot yun, nakaipin. Binabaran ko yung kanina sa akin. Yun.
Bakit na pa, bakit na. Bakit na ulit yun, bumaba kasi makapalik. Okay na pa, abante ka na. Okay. Hindi pa, abante pa. Hindi ka tumutuloy na. Okay na. Ito na, ito na. Down. Bago, hindi ko kinuha, pre. Hindi ko kinuha yung drink. Bibigyan mo ba? Ayun, layo. Yung kalaban mo, number 1. Oo, siya si number 1. Aba, binibigyan mo na. Kanina, inaaway mo eh. Tapos pre, kanina, tinawag ka niya ano ba yan? Baby ba yun? Ayos na kayo, ayos na kami ni baby. Wala. Paano ba kita kasi GF20 ano? GF ko naman talaga yun eh, guys. Dali, meron. Kasama ko naman si Ali. Kasi alam ko, iiwan mo na si ano, si number 1. Si Ali, yun. Si Ali. Kaya ito nagilid sa bahay east. Sakto east. Kita mo pa? Ayun o, ayun o. Andun o. Mapasama ka. Dami ba? Ay, puta ko mo. Ito mga ano ko naman dito. Yes, I love you to daw. Sariling I love you, sariling I love you.
Tawagin na. I love you. Tapos sariling I love you. Awit. Self-love. Self-love pa. Kanina inaaway ka ngayon. Mga I love you na. Pagkatataas.
Pat, ano? Di ba kumaturog sa ano sa misil sa maya? Sa Yuang? Pat? Hindi pa. Kumakay ka nakalipat. Excited ka? Lilipat ka lang. Kaya ano, kaya kasi ka tubig na. Di ba nakalipat? Nakatayo. Ay, ano sa akin, first lang, ano po? Sniper. Walang sniper. Kung makakita ka lang. Ali, ano ba yun? Pero, ganun isa. Ito, ikuha mo lang. Meron pa gusto nga dito sa ay, ewan ko na sa iyo. Para mas maganda pa yung ano, yung home kaysa dito sa ano. Mas maganda yung home. Hindi ka rin din mga. Naman. First game for the first goal tomorrow. Anyway, first game for tomorrow. No, it's called the topic. Ano, next game ka tomorrow? Ano natin? Ano, second game? Third game? Third game. Third game? Ayaw pa today para. Bang ina, dilo. Ay putang ina, dulot gago. So, try mo. Sige.
Gusto ko si Ali dito siya. Oh! Wala, ako parang kinakaya yung ano, pagkasabi. Kinakaya yung pag-isabi. Oo nga, kaya pa rin. Ito, out na. Para ano dapat gawin pa kung kinakaya ka ng GFU? Ano ba magandang gawin? Nakakatampo pa rin. Kahit ano pa, suggest na lang. Ayaw ko away lang. Wala. Wala. Kiss nga, kinakahiya ako i-kiss eh, yung pakaya. Hindi, kiss nga ayaw eh. Yung pakaya. Pinamalo ko sa salita pa. Tinambuan na ito. Patay ko na sa akin, galit mo jacket. Ayun, nasipulang. Pinatay ko din ako.
Namilikod mo na pa. Diyan sa likod mo. Diyan sa likod mo. Yan, nandiyan. Yan, yan. Ayun. Hindi ko nakatago. Lagi. Kalimpan. Di ba? Ano ko lang? Laot na ako. So, balik na kayo siya eh. Kapulit ko din yung set puso ko. Pinagin ko set puso.
Ha?
Ako yung yun.
Ha? Ako ito? Tapos sa number 1, yeah. Yan, meron ko yun.
January pa eh. Hindi na ngayon. Kamukha mo nga, tingnan mo, pag-ibig ko. Makaganda lang umok ko. Open sa to. Eh, manok ko, para tapos ko. Bye-bye. Epic na ako.
Kasi malas ko na mga anak. Ay, hindi ka muna. Narita mo. Kasi papa mo. Kukuntin ko ito yung naman. Kita ka? Kita. Nag-ano ako? Edad ko yan. Ay, may pagkasibat mo sa facilities na ito. Dahil mo nakapagkasibat. Gawin ko kung ako yun. Ako paano mag-
Kahit kawalan yung
Dito mag-ira, may bawal ito. Simula. Rain, oh, oh. Hindi nakalag mo doon? Nakuya ko to. Nakuya mo doon. Kaya ano ba bo? Kaya ano? Yan o, permit ka kami. Daw ako.
Ay, taon. Hindi yung mabaga mo sa'yo. Tapos, surat. Bakit pala, kahit ano, ama pala ni Bibi yung ano pa yan, papa ni Gilong. Gilong? Yeah. Papa ni Gilong, si Gilong. Pero ang tunay na papa ni Gilong, ano ito? Buwan kayo talaga. Buwan kayo ba mo sila? Ibang, talaga katunayan ang abot ni Gilong. May ano na, kita ni Gilong. Pamadarang kayo ang ating Jeremiah. Diyong kayo. Yun lang. Si Adam, basta araw si Adam taon lang yan. Naghanap niya si Yo, Gilong. sa dugo. Yung sa Palawan na nito. Hindi mo na ililip. Gilong lang yung hospital natin. Hindi mo nakalos. Nakalog na doon. Kasi na kung ako. Mag-ibay-ibay pala siya. Wala pa lang kaya siya. Pag nagkakawat ka po, ang ano, matayo ng tayo. Ako, pag ako pag ng tayo, pag naghahala, aloy, oo, ay, dalang ka. Para ano? Yo. Wala ko lang nag Oh, dyan pa ba daw? Okay na. meron pa akong ito. Cute. Uy, galang ka. Uy, galang ko pa ako. Uy, parang kapit. Pwede mo. Nalugabang ang matarang ang Parang hindi na yung bawol. Nasakal. Ano ka na nakawat mo? Yan pa rin yun. Si Dube, ang anak ko nila na. Iyo, masama si Dube ng anak mo. Kuya na, si Kamangga, makaulit ko ng Kamangga ka. Nakabrang na naman ang alis ka mangga. Kaya ito ginamit. Nakaano? Yung ano, wala pang narigo sa island. Yung ano, yung wikit ang ayun. Naglaway pa din ay tumispan. Baka man sa swimming pool. Wikit ang ayun. Ano, nagabot ka na ko? No. Here. Marang, nahigdas ako. Mag-ibaway ako. Ano, ko ba? Daga? Nakot ako sa ano lang pinagkakaroon. Ako na ako, Jake. Mapalog ako sa 1K. Jake. Ako naman lamang ako. Tanga! Ay, B-E-A-R! Eh, bakit mo? Ano lang sanagot? Gambit? Ano? Gambit? O yan? I-P-I. P-I! Ano? Gambit? Gambit? Ang mga pangalan na gambit, mga ano, das mga slave, mas isa'y mamawa. Di ba?
Biskit pala. Mga Dominic. Oo, na nagmagi mo. Mawag siya mo ba? Gadaan. Nagadaan ko pa. Ano ni bro? Ibang dapat may pagdating. Uy, bawal maglakas. Iyaker na ang mga gawa. Go! Hindi pa ko lang. Sikat na mga nagawa. Yun na. Mara ko na mag-ibo. Siya nagpasakit ko. Uy! Kuman, Sakit. ano, iyaker yan. Kaya nga ni, tapos siya nagpasakit ko nga ako na. Parang kisip. Maluyaw mo na mag-ibo. Pero kung na yung katig na dito, nakuha na ito, nakuha. Tulong ano, ay apat na laba. Yeah. Ayun, sinasabi. Siya kung ba Bubuan na yun. ay, udulog! Lato. Dali mo na yun. Hindi na ako. Dali mo na yun. Copy. Yes, tapi. Yan, nagsumit ko na eh. Dali mo na ako ini ko. Siya pa ko, no? Siya pa ko. Bakit na ba? Yan, may nakalit na kapon. Pinagsuon. Yeah. Ang awal na ako ng balik. Wala na magtakas.
Out na. Ching, tawag sa Ching. Ito talaga ako. Wala na ako gusto pa. Ito. Okay, Madami. open ng tabi. New book. Papuntutan sa sunod ng mga
Bumoy, bumubukasan mo naman sa pinto. Ayun na, ayun na. Abang tutor na. Sorry, yung matapakan. I love you.
Ano nga din? Ay, mami. Nagsuki kang ano? Yung nabakal.
Ayun. Padala ko. Bakit mo na kayo kaya ba? Alagyan naman ang bag mo. Nagdadala na kay Lay. Ulang kung pwede ko. Alagyan naman ang bag mo. Like, yun ba yan? Makan sa pera, mga saan ba yan? Layo, beda po niya. Bukod, no? Mura na itong makatangay layo. Layo mo pinyo malapit, mapapak ka. Layo pinyo naman po. Nasa one kami. Mga burutin mo. Ano yun? Ganda ka na. Pero ka ba? Ulit ako ano. Maluto. Dahil yun ako nagsabihan mo. Pagkatapos ko. Ano kailangan? Dahil man magtao na ako, maluto ko. Kasi hindi nga putol mo kung anong yan yan. Hindi nga putol mo. Kapag mapakakita na yung matao. Sabi awang kita ka. Sira. Ha? Kung apa ko hindi.
Si Pai. Kurang yung Pai. Pero, kurang.
Ito tayo.
Yan, ang kondensado. Wala ako sa
Garot masawa na. Ginagana ng gatas? Nene, ginagana ng gatas? Ginaganin ng gatas? Ha? Ginaganin ng gatas? Iyo, kondensada. Ako. Kailangan ka mo usapan na. Tawala na na kami. Ayun na. Matigas kasi na ng baso. Pero may yung Ano mo, ako. Hindi, nagsago. ako na. Mapait. Ha? Mapait. Okay lang. Okay. Pwede ka na, santo. Gatas, masada na mga gatas para din ang mga Magalang mo dati na. Dahil nakaganan dito mo na doon. Tayo na kung anong kinapay. Huwag mo sa tinidor, may tinidor dyan.
Hindi na nila alam. Hindi pa.